Yun, first session po. Poblasyon, Manawag, Pangasinan. Diba? Eh, shot ko no. Ya. Yung singa anak. Da. Hindi ko palot to tanay. Halagang gano din mo pagkala. Good job. Ah. Kamay na. From lahat din mo mulag. Yan na. Sakit mo na yung mama, malanting sa titito na. Wala. Tignan nyo guys, ang lit niya. Ito yung pinakamalit po natin dito sa Pangasinan. No? Lit yan guys. 2.3 kilos lang ba? Nasaktan ka ba laki? No, baby. Okay, virgin. Ikaw naman virgin na. Balik ka ba? No, baby. Rest. Ayaw na. Rest. No, Sir. Sa tinga. kaya nga hindi. Sawa ka matapang dagdagan. No, baby. Baka iluwa yung TV. Kaya nga naiyak siya. Hindi lang, baby. Guys, No, baby. tingnan natin kung kaya niya, hindi niya iluluwa yung TV niya. No, baby. Ay. Sa Ron. Hindi na to. Naiyak siya. Yun. Yan. Malit sa. Naiyak siya. Ang mga sa camera. Yung laki load tayo guys, kahit na malaki yung ari niya. Pasok hanggang banga. Relax na, baby. Harap mo dun niya sa musod. Yan na. Back to back choco guys. Abangan nyo to. Malulupit ang mga anak nito guys. Alright. For more videos, bye-bye. Ciao. Ano. Ganda. Ay sis, ganda yung mga dogs niya. Ay sis. Okay.